Good morning, my dear brothers and sisters. How are you today? You remember the lockdowns of 2020. Churches were closed. No public masses were celebrated or allowed to be celebrated. And many of you could only follow the Eucharistic celebration or the mass. via online live streaming. But then, after some weeks or months, we reopened the church. And many of you returned to the church for the first time after the lockdown to celebrate the Eucharist in person. Alam po ninyo, dun sa pako, kung saan ako nang galing, Pagkatapos ng misa, yung unang misa namin, matapos ang lockdown, merong mga iba na lumapit sa akin at ang sabi, O oh, Senyor, salamat po. Tuwang-tuwa po ako kasi nakatanggap na uli ako ng komunyon. Naiiyak pa. Nandoon yung kanyang, kanilang pasasalamat nandudun yung kanilang kagalakan sapagkat pagkatapos ng mahabang panahon ay nakatanggap silang muli ng komunyon. They were so glad that finally, again, they were able to receive Holy Communion. Some of them so glad that they were even crying. Pananabik sa, sa katawan ni Kristo. Mga ginigili kong kapatid, sa mga araw na darating ay mapapakinggan natin yung pagbasa ng Ebanghelyo mula sa ika na kabanata ni San Juan. This is what we call, the scholars call, the Bread of Life Discourse. In the following days, that is what we are going to hear in the Gospel. And here, in the Gospel of today, we are being reminded that there are more important things than material blessing. Ang sabi ng mga tao, kami, yung mga ninuno namin, pinakain ng mana sa ilang. Pero sabi ni Jesus, hindi naman si Moises ang nagpakain sa inyo eh, ang Diyos at ngayon, ino-offer ko sa inyo ang isang mas mainam kaysa sa tinapay na kinain ninyo at nabusog. Jesus said to them, I am the bread of life. Whoever comes to me will never hunger. Whoever believes in me will never thirst. Tinapay ng buhay. Alam niyo, going back to those stories of people gladly receiving communion for the first time again after lockdown, yung mga yun naman, may mga pagkain naman sa bahay eh. Kasi may ayuda ang barangay, ang Caritas Manila na bigay ng mga gift certificate, courtesy ng mga businessmen. They were, they were not starving at home. They had food. Pero may kulang pa rin. May kulang pa rin sapagkat hindi sila nakakapagkumunyon. You see, my dear brothers and sisters, the Lord, we need the Lord. We need God. Even if we have all the blessings material blessings in the world even if we have all the riches in the world if we don't have god there will always be something missing kaya ngayon no the lord is giving himself come to me i am the bread of life take me receive me and you will be blessed more than you could imagine. Kaya po, lagi ko sinasabi do sa mga sumusunod sa atin sa online mass, well, kung magagawa ninyo, lalo na kung araw ng linggo, punta kayo sa simbahan. Sapagkat sa bahay, maaari kayong makasunod sa misa, pero hindi niyo matatanggap si Kristo sa banal na kumunyon. Kaya kung kaya naman, no? Pumunta kayo sa simbahan. Sapagkat dito sa simbahan, tatanggapin natin si Jesus ang tinapay ng buhay. Mga ginigili kong kapatid, ipagpasalamat natin ang biyayang ito. Let us be grateful for this opportunity to receive Holy Communion. There are places in the world where there are no priests, And therefore, there are no Masses. They cannot receive communion. There are places in the world where celebrating the Eucharist is forbidden, prohibited. The priest will be arrested once he is caught celebrating the Mass. Even now, that is happening. But here, you just go to the cathedral, you just go to your own parish church. you just attend this uh, come on time no and you will receive the lord in the blessed sacrament in holy communion let us thank god for this grace that i you and i are able to receive holy communion amen